Hello guys, welcome to my channel. So guys, tayo andi dito ngayon sa aming talyer. Gawa nung itong truck na to, nasira yung makina kahapon na sa daan. Bigla daw umoverheat. Sobrang bilis yata ng takbo. At hindi napansin ng driver na tumaas na pala yung gauge niya. So yun, sumabog bigla. Pati langis sumabog. Ayun guys, tingnan nyo. So, yun. Imbis na sana ako ibabiyahe ngayon papunta sa customer. So, hindi na lang muna. Gawa nung gagawin muna natin to. Wala kasi yung wala kasi yung mekaniko namin dito. So, although ako naman kasi may alam din na kunting sa pag may mekaniko. So, na-share ko lang din dito sa aming kumpanya na pinapasukan ko. So, paano naman may tulong din tayo kahit paano. Kumbaga pampalubag-loob na lang sa kumpanya. Kung anong wala rin naman ibang kasing gagawa. So mayroon sa labas pero pakisama na lang din. So guys, yun. Ito nga. Gagawin pa natin to ngayon. Siguro maghapon na naman to. So guys, mamaya, sige, samahan niyo ako mamaya sa habang ginagawa ko siya. So, bye-bye. So guys, yun, kailangan tanggalin tong pinaka-clamp niya. Pinaka niya guys, sa tapos na lang tayo sa baba at mayroong tornilyo dito tatanggalin.
kalas. Ito guys, nabanggas na natin.